It's time for DJ Rocky's Secret Files. I lost my 3 angels. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jen. At ito, ang aking secret file. Back in 2018, umalis si Mama papuntang Saudi Arabia. Hindi ko alam pero ang bigat sa loob. Dahil siguro matagal kong hindi makikita si Mama. Si Mama kasi, siya yung naging sandalan ko sa lahat ng drama ko sa buhay. Si Mama rin yung dahilan kung bakit patuloy akong lumalaban. Broken family kasi kami. Dumating nga sa puntong bumitaw ako kay Mama at sumama ako kay Papa. Walang araw at oras na hindi ako naiyak kasi hindi ko man lang naisip yung mararamdaman ng Mama ko sa ginawa ko. Ang bigat. Fast forward, naging okay naman kami ni Mama. Naging ayos ako uli sa side ng Mama ko. Masaya naman. Kasi alam ko naman sa sarili ko na hindi nawala yung trust ni Mama sa akin. Sorry ako ng sorry sa kanya. Dahil alam kong ang laki ng kasalanang nagawa ko. Nagkakausap kami through video call. Pero paminsan, nararamdaman ko pa rin yung sakit na nagawa ko sa kanya. Everyday, lagi kaming magkausap ni Mama. Lagi niya kasing sinasabi sa akin na naho-homesick siya. Miss na miss niya na raw kaming magkapatid. Wala naman akong magawa kundi umiyak ng patago. Kasi ayokong makita ni Mama na naiyak ako. Baka lalo siyang mag-alala. July 2019, nag-chat sa akin si Mama. Para bang hindi maganda yung chat niya. Pinasa sa akin ni Mama ang isang picture. Picture na kung saan dibdib niya ang nandoon. Bigla niya akong tinanong, "Nak, pantay ba dibdib ni Mama?" Alam mo yung feeling na para akong hindi makahinga kasi sa picture na pinasa niya, iba, umiyak na ako noon kasi nung nakita ko yung picture, hindi talaga pantay. Then sabi ko kay Mama, "Ma, pa-check up mo na yan habang maaga pa." Takot na takot si Mama noon kasi yung mama niya, breast cancer ang ikinamatay. Fast forward, dumating na yung result. At ang sabi, is movable naman yung bukol. Hindi naman daw cancerous. Bigla akong nabuhayan nun kasi alam kong magiging okay na uli si Mama. Then December 2019, bigla akong na-excite kasi uuwi si Mama. Bigla rin ako nagtaka nun kasi 2 taon yung kontrata niya sa boss niya pero ipinagsawalang bahala ako na yun. Ang inisip ko baka na homesick na talaga siya at namimiss niya na kami. January 21, 2020, first day ng pasok ko nun sa trabaho at yun yung araw ng uwi ni Mama. Sobrang excited ako kasi 1 taon ko siya halos hindi nakita at sobrang miss na miss ko na siya. 5 PM uwian na namin. Sobrang saya ko noon kasi makikita ko na uli siya. Nasa pinto pa lang ako ng bahay pero hindi ko siya naabutan. Tapos nakita ko yung tita ko mugto yung mata dahil sa kaiiyak. Inisip ko nun siguro, na-miss niya lang yung kapatid niya. Then tinanong ko si tita nun, "Tita, si Mama nasaan?" Binulungan na ako agad ni tita nun. Ang sabi niya sa akin, "Stage 3 cancer. Huwag mong papahalata na sinabi ko sa'yo." Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nung time na yun. Dali-dali akong pumunta ng kwarto, nagkunwari akong walang alam. Nakita ko si Mama, nakahiga. Bigla-bigla ko siyang niyakap. Hindi dahil sa nalaman kong may sakit siya, kundi sobrang miss at pagmamahal ko sa kanya. Nagising siya noon at niyakap niya rin ako ng sobrang higpit. At doon na bumuhos lahat ng luha ko. Yung makita ko siyang nahihirapang tumayo, hindi ko kinaya. Tinulungan ko siya noon at pinaupo tapos tumalikod ako sa kanya. Kasi ayokong makita niyang umiiyak ako. Bigla niya akong hinarap sa kanya at pinunasan niya yung luha ko na mas lalong nakapagpaiyak sa akin. Sabi niya sa akin noon, "Tahan na, anak.
andito na si mama. Hinding-hindi ko na kayo iiwan ng kuya mo. Lalo akong napahagulgol nun, tapos niyakap ko siya ng sobrang higpit. Fast forward, March na nung masabi ko lang, sobrang hirap. Sobrang hirap yung makita mo, yung nanay mo, iyak ng iyak kasi init na init siya, masakit ang paa, tsaka hindi na makatayo, bedridden na. Hindi ko alam paano ko makakayanan yun kasi nagtatrabaho rin ako, pandagdag sa mga gamot niya. Hindi kami tumigil kasi gusto namin mag-survive siya. Hanggang sa hindi ko namamalayan, napapabayaan ko na yung boyfriend ko. Almost 5 years na rin kami. Alam niya naman yung sitwasyon ko. Kasi ako nagbabantay kay mama pagka-uwi ko lagi ng trabaho. Papasok ako ng 9 p.m. to 5 a.m. ang uwi ko. Papakainin ko si mama, hihilutin, babantayan. Hanggang sa makatulog araw-araw, ganun laging routine ko. Yung feeling na gusto ko nang sumuko kasi sobrang hirap. Pero kinaya ko. Kasi si mama yun, hindi naman kung sino lang. Then one day, bigla na lang hindi nagparamdam yung boyfriend ko noon. Sobrang lutang na talaga ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. Then nagpa siya akong pumasok sa trabaho ko pero hindi na ako tumuloy sa trabaho. Imbis na pumasok ako, pinuntahan ko yung bahay ng boyfriend ko. Bigla na lang akong nakaramdam na parang sobrang lamig niya sa akin. Pakiramdam ko hindi na niya ako mahal. Huling pagsasama na pala namin yun tapos iniwan na niya ako. Sobrang sakit kasi akala ko siya lang yung taong nakaiintindi sa akin. Yung taong sasandalan ko sa mga problema ko sa buhay. Akala ko okay lang sa kanya na hanggang chat-chat muna kami. Pero nagkamali ako. Bigla na lang niya akong iniwan kahit alam niyang kailangan ko pa siya sa tabi ko. After that incident, gabi-gabi akong naiyak sa CR kasi iniisip ko nun. Wala na yung kaisa-isang taong naniniwala sa akin. Nakakayanin ko lahat. Sobrang sakit to the point na gusto kong magpakamatay nun pero inisip ko si mama. Kailangan kong maging matatag para sa kanya. Lumipas pa ang mga araw. Isang araw galing akong trabaho. Bigla akong dinugo. Siguro sobrang manhid na ng katawang lupa ako nun. Di ko alam kung anong gagawin ko. Then I decided pumunta ng hospital mag-isa. Nilagay agad ako sa stretcher. Kasi hindi ko na matandaan yung ibang nangyari. Tapos pagising ko, katabi ko na yung doktor. Bigla akong kinabahan nun. Kasi hindi pa ako nagkakaroon ng menstruation. At ang sabi, I'm sorry miss, hindi na po kinaya ng twins nyo. Bigla akong nanlambot. At umiyak na lang ng umiyak. Sobrang tagal kong pinangarap na magkaanak. Tapos nung binayayaan ako, nawala naman. Naaawa na sa akin yung mga nurse at doctors. Kasi hindi nila ako mapatahan. Bumuhos na talaga lahat ng luha ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon, lalo't mag-isa lang ako. Hindi ko na pinaalam sa mga magulang ko kasi ayoko ma-stress sila, lalo na si mama. That day, pinabless ko yung twins ko na nasa jar. Walang tigil yung pagpatak ng mga luha ko. At pagod na yung buong pagkatao ko. That time, feeling ko, sariling laban ko talaga yun. Wala akong masandalan sa oras na yun, kundi yung sarili ko lang. I went to the cemetery at pinablibing ko yung anak ko. Ang sakit pala na makitang ililibing yung mga anak mo. Wala na nga akong mailuha, feeling ko ubus na talaga. Kahit lambot na ako nun, pinilit ko pa rin makauwi. Kasi may mama akong naghihintay sa bahay. Pagka-uwi ko galing bahay, yumakapagad ako kay mama. Akala ko nga wala nang luha, pero umiyak na naman ako. Kasi alam kong sa mga oras na yun, siya lang yung nandyan para magpalakas ng loob ko. Then fast forward June. Palala na ng palala yung kondisyon ni mama. Dumating na sa puntong nakakalimutan na niya kami. Sobrang hirap na. Pero hindi ako pwedeng sumuko. One time, bigla na lang siyang nagsalita ng, gusto ko ng apo. Walang tigil naman yung iyak ko noon. Gusto kong sabihin sa kanya na, I'm sorry mama, pero wala akong lakas ng loob sabihin sa kanya yun. At hindi niya rin maiintindihan kasi naging makakalimutin na siya.
At parang naging isip bata na. June 18, 2020, nasa trabaho ako panggabi. Ang bigat ng nararamdaman ko. Parang ayaw kong iwan si mama nun pero pumasok ako kasi pandagdag din namin sa gastusin. 9 p.m. nasa loob na ako ng trabaho pero hindi ako mapakali. Laging tuliro yung isip ko. May isa akong katrabaho na pinagtripan ako. 10 p.m. na siguro yun. Ang sabi niya sa akin, may tawag daw ako. Dali-dali akong pumunta sa telephone. Nung sasagutin ko na, bigla na lang silang nagtawanan. Yun pala, sira yung telephone na hawak ko. Has bigla na lang pumatak yung mga luha ko. Akala ko kasi may emergency talaga sa bahay. Lalo't may sakit si mama. Yun pala, that time. Sabi nila tita, si mama pala, 30 minutes nang hindi gumigising. Kahit anong gawin nila, ayaw na raw talagang gumising. Parang naglalakbay na raw yung diwan. Lahat ng family namin, nandun na nagiiyakan. Kasi ayaw na raw talagang gumising ni mama. Kaya pala ganun na yung iyak ko. Kasi may nangyayari na palang hindi maganda kay mama. So kinabukasan nag-decide ako mag-stop na sa trabaho. Kasi gusto kong tutukan yung pagbabantay kay mama. Ayaw na ni mamang kumain. Tubig na lang yung nagpapabuhay sa kanya. Tas nag-request siya. Tinanong ko siya kung gusto niyang makita si Papa. Umuo naman siya. Sobra-sobrang mahal niya si Papa kahit na niloko na siya noon. Tapos si Papa pa rin yung gusto niyang makasama. Tas nung pinatawag namin si Papa, niyakap siya agad ni Papa, humingi ng sorry sa lahat ng ginawa niya. Tapos rinig namin lahat na gusto niyang magpabuhat sa tatay ko. Yung bridal style. Kasi yung cancer ni mama tumama na sa buto niya kaya sobrang sakit ng spinal cord niya. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko kung paano siya buhatin ni Papa. Tapos nilagay ni mama yung dalawang kamay niya sa batok ni Papa para hindi siya malaglag. Humahagulgul na ako noon kasi sobrang putla na ni mama. Lahat kami nag-iiyakan na. Kasi ayaw na naman niyang magising. Binaba siya ni Papa at inihiga uli. 30 minutes uli, nagising siya. Akala ko nga that time mawawala na talaga siya. Kaya ang ginawa ko, niyakap ko siya ng sobrang higpit. At humingi ng tawad sa lahat ng mga naging kasalanan ko. June 24, 2020. Nagulat kami noon kasi nag-request siya ng ulam. Tapos nag-request pa siya ng soft drinks. Tapos nagpaligo din siya. Kasi punas-punas lang yung ginagawa namin sa kanya. Tuwing gabi, lagi kong hinihimas yung ulo niya. Habang kinakantahan ko siya ng mga paborito niyang kanta kasi nare-relax siya. Hanggang sa nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, June 25, 2020, my mama passed away. Sobrang sakit kasi nung nawala siya, tulog ako. Hindi ko man lang siya naabutan, hindi ko man lang siya nayakap sa huling oras ng buhay niya. Sobrang gumuho yung mundo ko noong mga time na yun. Hindi ko lubos akalain na mawawalan ako ng isang inang mapagmahal, mapag-aruga, at higit sa lahat sobrang pait. Wala na mapaglagyan yung sakit na nararamdaman ko. Feeling ko namatay na rin yung kalahating katawan ko. I lost my twins and my mama. At sobra-sobra yung sakit at lungkot at lahat-lahat na siguro. Magto 2 years na, pero yung sakit nandito pa rin. I miss my babies and my mom so much. At kung nasan man sila, sana'y nasa mabuting kalagayan sila. At alam ko, hindi naman sila pababayaan ng mama ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jen, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.